Hello mga sis! At dahil nga Holy Week, samahan nyo kaming mag-Budo fight at mag-Easter egg hunt sa Mabini Hidden Nature Farm. Kaya let's go! At dahil medyo late kaming dumating, nakaluto na nga sila. Nakapagulay na ng langka, nakapagbalat na ng Indian mango, nakapagluto na ng seafoods at hotdog. Meron pa nga yung prinitong isda sa ilalim ng mga seafoods. Nakapag-ihaw na din ng tilapia at nakapagluto na ng kanin. Ang Mabini Hidden Nature Farm nga pala ay pagmamay-ari nila Ate Beth. At in-invite nga nila kami para mag-bonding yung mga bata. Sa totoo lang, soft drinks lang talagang ambag namin dyan. Madami silang activities for today. Magsuswimming nga daw yung mga bata at up to sawa pa. At di ko nga na video yung pagkain namin dahil medyo nahiya ako. Tapos na kaming kumain dito at nagre-ready na para sa ibang activities ng mga bata. Ito nga yung Easter egg hunt. Magpe-paint din sila ng sarili nilang Easter egg. And guess what? Yung Easter egg na yan, nakakain yan. Yan na nga yung mga gagamitin para sa pagpe-paint ng mga bata. Habang nagre-ready nitong mga ipipaint nilang Easter eggs, nag-e-enjoy naman mag-swimming yung mga kids. Oo nga pala, si Ate Beth din lahat ang nag-prepare ng mga gagamitin dito. Presents nga lang talaga yung ambag namin. Nung una nga, nagdadalawang isip akong isama si Jolly pero naisip ko nakakaawa naman. Nag-behave naman siya at nag-enjoy ng sobra. Hindi ko na rin naman siya sinusubuan pagka kumakain kaya okay lang nakasama ko siya. Madalas din kasing walang kalaro to sa bahay lalo na't may pasok si ate niya. Tapos ng mga oras na to naghuhukay din si Dada kaya wala talagang makakapag-alaga. Habang nag-video ako natatakam ako dun sa mga Easter eggs. Kaya panigurado na pagkatapos nilang pintahan yan, ako ang kakain yan. And finally, ito na yung gawa ni Jolly at Jai. At after mag-paint ng Easter eggs, time na para sa Easter egg hunt. At dahil mas excited pa ako sa mga bata, hindi ko na na-videohan yung clue number 1. Dahil nga sinamahan ko si Jolly na magtatakbo papunta doon. Si Jolly! Thank you, Tita. Egg is hiding beside the green and blue pond where Mami, nabukas yung egg ko. Also, clue number 4. At nagtakbuhan na nga sila papunta sa Blue Pond. Tawang-tawa pa nga kami dito kay Shine kasi talagang sa loob ng Blue Pond siya nagpunta. Picnic table to find the fourth Easter egg and clue number 5. Number 5. The pili tree near the chicken house is where the fifth Easter egg and clue number 6. Di namin sila mahabol kaya nauna na kami ni Ate Beth sa pili tree. Tigi-tigi, isa lang. Isa lang. Oh, ito sa'yo. Oh, hawak ko na. Oh, sa'yo, Ruth. Ako din na kami. And clue number 7. At di ko na naman sila nahabol. 7. Look into. You are almost near the end of finding all the Easter eggs. Look into the house of the smallest dog in this farm, and then you will find the last kind of Easter egg. At last Easter egg na nga. Kaya naman todo habulan yung mga bata at naguunahan sila. Nagkalituhan pa nga dyan at may nawalan pa. Kaya naman nagkabilangan ng itlog. Kaya bandang huli lahat naman sila nagkaroon. Dahil bilang naman talaga yung mga itlog. At saktong-sakto sa kanila dahil tigi-tigisa nga sila. Yung numbers, special prizes yan. Yan yung nakuha ni Jalia. At ito naman yung kay Ate Jaika. Ipamerienda pa nga dito si Ate Beth. Kaya thank you Ate Beth. Nag-enjoy kaming lahat. Yun lang muna mga sis. Thank you for watching. Please like, share, follow, and subscribe. Salamat!